uuwi na at bigo dahil wala yung aming gusto. So ayan, initan, uuwi na kami. So ano pong masasabi nyo, wala tayong nabili? Ano, Diyos kong init! Bago, wala kaming nabili at wala doon yung aming gusto. Ang init-init. Ano, Diyos ko. Ayan, uwi na kami. Pupunta na naman kami sa bilihan ng mga paso at kami hindi nakakita ng nakaraan. Ito na ang continuation ng aming search for the paso. Feeling fresh na naman mamaya pag uwi, pero parang mukhang uulan na yan, no? Hindi mainit kaso ang tawag na lang pagka yung malagkit, hindi malagkit sa balat, yun, maalinsangan ng panahon. Tingnan nyo. Hardinera, ngayon ay amapat sa Ambulong. Kaya punta kami ang Ambulong. Okay, later na lang ulit. Bye-bye. Hi guys, dito na kami. Yan, daming paso. Dito na kami, ang init. At natagpuan na namin ang aming gusto. Ito na.
ko na lang sa inyo yun pag may tanim na. At nakabilhan ko na rin ng plate sa ilalim kasi panglagay namin yung dito sa loob ng bahay. Eh, hindi pwedeng walang plate kasi magpuputik. So ayun, pakita ko na lang sa inyo pag meron na plate. Yun lang, bye! So ayun, nabili namin paso. Tinaniman ko na. Kaso, hindi ko pa may pasok sa loob. Gawa na wala pa akong panlagay sa ilalim. Bibili pa ng isa. Cute, diba? Nabili dito ako nitong mga plastic. So yan yung amin. Yung sa labas namin. Ano lang yan. Pagsamantala.